Hi, hi, hi! Hi, hi! So today we're going to Once Islas or the 11 Islands of Zamboanga City. Sana magustuhan niyo po ang aking feature and vlog na ito. See you later! Guys, so this is Lance from Manila. So sasabay siya. First time niya din sa Once Islas. Then hopefully magustuhan niya. Reaction mo mamaya ha. Sige. See you later guys. Hi! So nandito na po kami. Kasama ko si Ray and si Lance. So papunta po kami sa barangay Panubigan. So we can visit the Once Islas. Zamboanga City to Panubigan is around 45 minutes. Yun talagang pinipicture ko. Hindi masyado si si Pink Sun. Oo, sobrang dami kasing pumupunta na kay Pink Sun. So dito ako sa mga underdogs. Okay. Kailangan talaga mag-register guys dito po sa ating registration booth. Then doon po sa kabila ang babaan. Hello po. Good morning po. Kumusta? Yes po. Ay, hello po sir. Sorry po. Alin. So doon po kami sa dock po kami. Diyan po kami magsakay. Then yan po yung mga bangka natin going sa Once Isla. So these are the islands. Si Lance, Japorms, oh. Di yan siya pupunta sa club guys. Dito lang po sa Once Isla. So sana ma-enjoy niya din yung Once Isla na yung ma-offer namin. So si Abdal ang ating tour guide. And siya po yung required magkuha ng tour guide dito, no? Oo, because it's their part sa livelihood nila. So si Abdal, parati yan siya nagtutour sa akin. Oo. Sobrang bait niyan. Tsaka magaling mag-take ng pictures. Promise you, lahat ng tour guides dito is train ng DOT. Taking pictures. Di ba? Di ba, Abdal, no? Oo, kailangan dumaan kay Sir Coast Guard para ma-approve po tayo. So itong boat is just for us. Yun. Ayan. Ayan. So usually guys, ito po yung last na pinupuntahan nila. This is the Bisaya Island. Pumupunta yung mga tao dito. Nagsaan kasi. So what I usually do, I go sa second island at this island first. Then sa second island, doon po ako magla-last stop. Para later hindi po ako makipag-compete with the space and everything. So kanina naman, if you heard, ang ingay po talaga ng boat. Yun po ang tinatry nila to improve. But for a short ride, hindi naman yata siya burden masyado. See, ang ganda ng island naman ito. Di ba? Ang linis. Welcome po sa Island. Our first destination. Yes. Let's enjoy. Hi! So, welcome to Bisaya Island. So, ito po yung atras or sa likuran ng Bisaya. Then, dito nyo po makikita ang mga rock formations. Diba? Ganda. So, ito pong area na to, dapat dahan-dahan lang because slippery I believe thousands of or millions of years na to siya nandito to form this formation. So madami pa ho siyang aside from this area. Meron pa ho dito. Kikita nyo. At maganda po dito mag-pictorial. Ayan. Makikita nyo si Lance. Ando nagpi-pictorial lang. Maganda po talaga yung area for prenups. Maganda din po ito. Bakasyon. Mga wallpaper. Kikita nyo sa likod? Okay. So, ito po yung, ewan ko, cave na to. Weird masyado. May nag-squirt dyan. Diba? So, nakikita nyo naman, no? Ang tubig natin sobrang linaw. Ang maganda sa government ngayon dito sa 11 islands that they are also into maintaining the cleanliness of their place. Nakita na nila yung potential ng Once Islas. Kaya ang linis na niya at
nakakatulong din siya sa mga people, mga locals. Okay, so kailangan nyo lang talaga magsa-sunblock dito because mainit nga talaga. But again, we're in the Philippines, wala kang magagawa dyan. Kikita nyo po sa likuran ko. Ganda, no? So, those are the 11 islands, but only 3 lang po yung pwede natin mabivisit. So, today, dalawa lang talaga ang intention ko puntahan. We have the Bisaya, which is this one, and the Baong-Baong, yung second. Punta na po kami sa front part of Bisaya. White sand, di ba? Who would ever thought merong white sand sa Zamboanga? Kala lang nila pink. No, may white din. Ito po yung main area ng Bisaya. Galing lang tayo sa likod. So as you can see, yung dagat dito. Sobrang linis. So guys, dito din, you can only get the buko juice na fresh for 30 pesos only. Ang tamis. No joke ha. Matamis. If in case may mga bata kayo hindi nadala, dito talaga yan sa Bisaya Island. Because may shoreline siya. Wala pong current. Safe na safe ang dagat dito. Wala nga ang current. And maganda pa ang hindi makati yung tubig. No? So pwede po dito yung mga kids talaga. You can see, mga bata. Relax sila dito. Pwede na silang iiwan kaya hindi malalim tsaka malinis. Bye bye. Bisaya. See you next time. So guys, ito po yung tabi ng Bisaya Island is the Infinity Pool. Natural Infinity Pool po yan dyan. So ito po yung Infinity Pool. Pwede po tayo maligo dyan. Mainit lang siya ngayon because na-stock up na siya. So kung nagpo-full tide, high tide pala, umakyat yung tubig hanggang dito. Ano pa yan? Baong-Baong Island. So dito po yung last stop po natin. You can see. Oh, ganda po dito. Hi! Hi! So welcome to Buang-Buang. Baong-Baong pala. Hello guys. Welcome to Baong-Baong. Oo, sila. Taga saan ba sila? Sa Manila. Manila din. Sige. Pakilala ko kayo sa... Hello. Hi. Yan na. So, nakikita nyo ang ganda ng no? Hindi pa masyado touched. Paano ba itatouch yung dagat? Maganda din yung weather. Perfect na perfect. So, nandito po tayo with Lance from Manila. Ano po masasabi nyo sa 11 Island? Bonito. Iba pa. It's nice island. Diba? Surprisingly, meron sa Zamboanga Nice. ganito. No? Ganda ng rock formation. Tsaka yung beach. The sand is so fine. Sa future, babalik ka pa dito? Hindi? I'll come back here definitely. Yes, definitely. So, hi. Picture na ako. Yes. Hello, Miss Telma. Hi. Hi. Ito po si Miss Telma. Siya po yung nagsaserve po dito sa 11 Island. At ganito po yung pagkain na dinadala niya. Look at that. Miss Telma, saan kayo mahahanap? Dito po sa 11 Islas. Oo. Tapos saan kayo makikita sa Facebook? Telma Amil po. Okay. So si Miss Telma is siya na lang. Dalawa lang sila ang nagsaserve dito. Siya po yung una-una. Ayan. So, for 400 per person, correct ba no? 400. Tapos minimum of 5 people. Ganito na kadami.
tingnan nyo. Galing, no? Yun lang. God bless. Bye-bye!